Happy Fiesta San Juan La Union! Considering it took us more than 20 years to have another art exhibit dito. Manifestation na lang yan ay yung oras na yun. Medyo significant kasi yung orasan na ginawa ni Geoffrey. Kasi yan ang unang painting na nagawa niya na exhibit 20 years ago. Yung ating kasi medyo malungkot, kaya iwan na lang sa bahay. Doon na lang siya matulog na lang. So, natutunan